Mga Pops, matik na. Dapat mag-helmet kapag rider o angkas ng motorsiklo para safe. Pero mayroon palang binibigyan ng konsiderasyon sa batas na ito. Para bigyan ng mukhang balita, Mobile Journal King Senko. Ang pagsusot ng helmet, mga Pops, ay isa sa mga paraan para maging safe tuwing sasakay sa motorsiklo. Required din ito ng batas. Pero alam nyo ba, mga Pops, na may exemption din pala dito? Malayo man o malapit, rider man mismo o angkas, required ng batas na magsuot ng helmet. Alinsunod sa Republic Act 10054 na mas kilala sa tawag na Motorcycle Helmet Act of 2009. Ang mga lalabag ay magmumulta ng 1,500 pesos hanggang 10,000 at pwedeng kumpiskahin ng lisensya. Dapat rin ay aprobado ng ICC ang helmet. Siguruhin din na naaayon ang sukat ng helmet sa ulo, dapat nakasecure ang chin strap, sumusunod sa galaw ng ulo, at nakadikit lagi sa pisngi ang cheek pad. Pero itong si Kuyang Vlogger, natutunan habang nagmamaneho sa EDSA na may exemption pala sa batas na ito. Sa viral video na ito kasi, sinubukan niyang isumbong sa MMDA constable ang nais patang nakaturban. Walang helmet yung bumbay oh. Tingnan nga natin kung huliin ng MMDA ito. Tuturo ko sa MMDA. Pero sa halip na hulihin ng isinumbong na rider, na-lecturean pa ng constable si Kuyang Vlogger. Alamin mo yung batas bago ka magturo. Kahit walang helmet dyan, alamin mo yung batas bago para di magturo. Natuto ko magmaneho, hindi mo alam ang batas. Turo ka pa ng turo. Hindi pwedeng hulihin yan, ha? Hindi pwedeng hulihin basta takamon, ha? Napatanong din tuloy ang maraming netizen. Sagot ng LTO. Alam naman natin na even doon sa ating constitution, we give primordial consideration or respect doon sa paniniwala ng bawat isa kahit anong reliyon man yan. Nagkaroon po ito ng, if I recall it right, parang guidelines na they will be exempted. Ayun naman pala mga Pops, may consideration at courtesy. Kaya sa pagkakataong ito, isa na lang ang nasay ni Kuyang Vlogger. Ganun ba yun? Puna lang ng mga netizen, bakit naman daw ganito ang asta ng constable sa vlogger? Gina G at medyo hindi mahinahon kausap. Sinusubukan pa naming hingan ng pahayag ang MMDA, pero para kay Attorney Abato ng LTO. Being an enforcer, you are presumed to be executing or performing your duty as a local public servant. And I think marapat lang na nandun pa rin yung paggalang. Cool lang tayo sa daan mga Pops. Sa nag-viral na video na ito, kapulutan sana natin ang aral. Magbaon po tayo lagi ng kaalaman sa batas trafiko para safe at higit sa lahat, maging mahinahon po sa lahat ng pagkakataon. Mobile Journal, King Senko po, hatid ang mukha ng balita.